Hello, what's up guys? Welcome back to Docline's Best Channel. So, andito ako ngayon sa harap ng Guerrero Shop. Isa sa pinakamalupit na shop to, mga guys, dito sa buong Olongapo City, no? Hello mga guys, so nakikita nyo na binabaklas na ng mga kaibigan natin, ng mga tropa natin sa Guerrero Shop yung monster na kaha ng ating Sniper 150. So mamaya po ay papalitan natin ng white na kaha yan, R1 inspired, no? Okay, yan sa background mga guys, nakikita nyo yung mga tropa natin, Mr. Tagaban and Mr. Due. Okay. Ayan. So kami po yung mga talagang customer na dito sa Guerrero's Motor Shop. Ayan. Parehas ka na rin sa akin, mahilig sa motor. Oo, nahilig na mga alkal-kalkal. Kaysa naman magsugal-sugal o ano. Oo, Bisyo o yung ano yung sabong. dapat yan, nakaalis na ako doon. O bakit pala? Eh, nakabutan ng lockdown. Oo. April 1 flight ko. Sayang. Post ko ngayon para sana walang maniwala. Hindi naman natuloy dahil sa lockdown. Oo, COVID eh. Tsaka pag pinilit mo, maka-quarantine ka. Naaway ako ni boss. Ayun na, pwede rin. Mahirap yun. 14 days ka dito, 14 days doon. Wala na. Yung pocket money mo, yung gusto. Wala. Dito ko, hinila ko lang. Kay lock na rin yung labas. Next, may mga lock yan ha. Oo. Boss, paligyan ko boss ha. Okay boss, tingnan namin boss. Wala akong dalang pera eh. Dito meron ako. Sanay na si sir. Magpaklas ng pang sniper. Paras tayo ng motor eh. Oo nga eh. Susukat nga sa motor ko itong bagay. Di ba sir? Magsushow din? Oo. Taulado na namin sniper eh. Taulado na. Meron na. May sniper ka na eh. Ha? Lang? Okay, so yan, sasalpak na po natin nila kuya yung white na kaha natin. Okay. Okay na, Nek? Mapakan. 4 months pa lang din ako nagbablog eh. Wala kang tinanggal ng tornilyo dito kasi? Saan? Labas ito, ito to. Wala? Inipit na siya. Ano na lang ito? Oo. Bilanahan na siya ng Pila na lang, oo. gold bolts. Okay. Para po. Gold ba lalagay mo, sir? Oo, kasi labas siya. Oo, sa labas Oo, siya. para Para maganda na. pogi. So, ayan na. Naman. Pinaporma na natin. Pwede ka palang mag-vlog kuya, alam mo yung mga sasabihin eh. Ayan. Panoorin mo rin bro yung mga video ka, mga previous. Sige, sir. Sa Kunin mo yung mga takip, sniper, yung mga setup. Halo-halo din yun. Nakalagay takip niya ko, Jay. Iba yung takip niya karoon dito. So, gagamitan natin ng gold bolts, mga sir, para mas gwapo. Kasi nakikita nyo eh. Oh. Diba? Kabila, ganun din. Sa itong nabili mong peras, original ba to? Replacement na lang. Replacement ata yan. Wala pa naman yung fix. Kapla nahirapan mag-fix. Sisikat ka na, idol! Ito na ang brake mo, agatin mo. Magic Flex. Oh, di ba? Let's go. Ayos.
Eto mga sir, kung gusto niyo magpa-lowered ng sniper, yan. Gumagawa na po sila dito. Yung ating mga tropa sa yan, Guerrero Shop. Yan. Oh, yung mga magpapalit ng shock at gusto magpa-lowered, alam nyo na kung saan kayo pupunta ha. Oh, kita nyo naman. Okay? Yan, pinaplastar na po nila yung ating leg shield. Sinusukat na nila. Yan yung ating nakatapas and may screen na leg shield. Balik pa dyan, hindi makakapit ko. Okay, dito makuha sa taas. Sa taas pwede magbago. Sa taas. Yung bracket niya sa taas, ipipit mo sa paga ng paangat. Kung release lang, marami tumutol. Hindi pumayag na ano muna ng Klase. Eh, swak dyan? Oo. Kasi ng layo. Swak yan. Yan. Yung panapin niya. Pangsapin. Yan po. Walang nakuha. Nakita Tingnan mo nyo, ron. Wala sinasalpak nakuha. yung signal lights sa aking leg shield. Yan. Kailangan lock na ito. Ha? Meron yan, Joe. Yan, so isasalpak na po yung ating leg shield sa left side. Silipin mo, Joe. Okay. Joe. Naisalpak na Wow, natin medyo- yung leg shield sa kabilang side, sa right side, no? Oo, kumakapal. Maganda yung labas lang. Huwag na yung pinakalit. Mm. Pinalagyan ni sir ng screen para hindi lang mo kayo makina. Kaya naman ako ng plies. Parang tao lang eh, no? Slice. Nasobran. Hindi na ako. Si Max po yung... Kapag nga sagot sara. Sige po. Parang ulit sa rin. Hindi siya rin ako kumabibang. Yun. Matyaga din mag-design now. Matagal din siya mag-design. Pwede yung tawagin yun. Installing the front panel. Kaya yung sa razor ko dati. Kaya pwede.